Hindi dito. Flash. Paradahan yun. Paradahan dito. Talaga naman, oo. Hindi na nga ho yata mawawala sa buhay natin ang mga yan. Dahil pa ang mga scientists kahuhusay mag-invento ng kwento. Para ho mga Google. Saan tayo? Alam ang lahat ng kwento ng kapitbahay. Ano, ewan ko ba? Wala naman hong bayad ang ganyang trabaho. Pero bakit ang dami hong ganyan? Nagkalat. Ano, at ang masaklap na katotohanan. Nakaliwan ako. Saan tayo? Dito pala press for ticket po. Sa baba. Akin na. Diyan lang. Umiwawala yan. Tanga kasi sila. Green. Dapat yung green ng ticket puta black pala. Siguro pinipindot Ay, ayaw. Ako din naano nung buti binasa ko. Saan ang binasa din nung nasa unahan? Yung green press for help, yung black press for ticket. So black pala. Ay nako. Wag. Sabi niyo, Wiwi? Eh? Tiniray mong pag-isip? Ano pa yun? Naka-aircon? Hindi. Ay, sabi lang Ate, naka-aircon ba siya? naku, daddy, ganyan nyo. Pag yan, hindi mo gigisingin ng ganyan ang pag-gising nyo. Okay lang kung naka-aircon, ibig sabihin maginhawa siya. Kung ventilador lang. Hindi nag-check na ilugan, hindi nag-check. Tinatawagan nga daw niya. Oo, ba't tayo silipin? Sarado sa atin ah. Pero mainiwan yung susi ah. Doon sa garahe, tiniri. Tinawagan daw niya si Vivi. Ang sabi, tulog pa. Tapos tinext ko ulit. Ay ko, wait, nilipin mo kapatid mo. Tulog pa, mami. Naka-aircon? Naka-aircon? Yata. Ay, nasa bagat ko Vivi. Traffic ko mami, ang dami mo na.
pala yung SX, no? Sa road widening, no? Tinan mo to, ay 2 lanes lang, oh. Dami, ano. Sa bagay, pag ano, nasa ano, sabi mo, tulog pa yun. Na-stress Pwede na. parang pumangit tong ano mo. Ito oh. Alin? Itong pinaka bintana mo. Parang pumangit yung pag pinaka-tinted niya. Umumbok? Oo. Sobrang init siguro kahit yung sa likod eh. Alin dyan? Ayun yung side. Si Ate Asmin na nakakita. Oo, sobrang init. Yung ano? Parang kumulubot. Oo. Ito yung sa likod. Para siyang may maulan. Yan o, Mexico, 1 kilometer. Ba't kaya di tayo pwede mag-exit sa Mexico? Mexico si Mami ah. Oo. Ewan sa'yo.
umiyak ka na dyan.
ganyan. Flex, walang ganyan, ano? O contest. Dito, ang dami, oh. Mayayabang pa, oh. Philippine Cup, 4 kilometers. Bukawi to. So, pag nakita mo yung Bukawi, nakita mo yung Bukawi, so, 1 kilometer. No, RFID. Wait, pingit one. Paano ba yun? Kinilo ka, subalit kulang. Ayun, tinimbang, sulit kulang. At ayun ang nangyayari. Eh, sabi nga nila may relasyon, di ba? May relasyon yung halaga ng piso, yung mga Wait, produkto. sabi ko pingin 200 kasi 300 plus. Putang ina. Itong pangyayari, sana nga Putang ina. Akala ko. 300 plus. nationwide prize monitoring program Nasaan yung ano, ticket? Ayun. magkaroon ng karagdagang pang-aksyon para sana, di ba, yung sinasabi nyo, may makita naman tayong bubulong ng ulo, di ba? Dapat may makita makasampahan na kaso may makukulong, yan. Talagang iniipit nila yung kaso. Para pila. Pagka nakasuhan, nagwi-wheelchair, nag-leg brace, no? Tapos house arrest. So, Hospital mahirap po yung gano'n eh. Wala po talaga, hospital arrest. Maraming salamat po, Professor Reginald Vallejos sa ating sabihin na nating magaang kwentuhan, pero ito yung totoo eh. Diba? Saan ba patungo yung ating Talaga guys? ito. Maraming salamat. Maraming salamat, Professor. Maraming salamat po, Sir Carlo. Ang hindi mula sa Diyos 326. at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinakda ng Diyos. Ipanalangin niyo ang mga hari at mga may kapangyarihan para makapamuhay tayo ng tahimik at mapayapa na may kabanalan at tamang pag-uugali. Mabuti ito at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Naway sabayan ninyo ako sa panalangin ito. Dakilang Diyos at Ama, dahil Ikaw ang nagtalaga ng aming pamahalaan upang pamunuan at isaayos ang aming sambayanan. Ipagkaloob mo sa puso ng aming pamunuan na kanilang daling gabay ang iyong banal na salita sa paglikha at pagsasakatuparan ng mga batas na may buong katarungan. Iyo silang gabayan sa araw-araw nilang pamumuno at pamamalakad sa aming bayan na kanilang mabisang matugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan at malutas ang mga maraming siniranin ng aming lipunan. Amin ding hinihiling na sila ay iyong bigyan ng pagkakaisa at katapatan sa pagtataguyod sa magandang kinabukasan para sa bawat mamamayan.
upang sila ay laging handang isauna ang kapakanan ng sambayanan. Naway kanilang bigyan ng katarungan ang mga mahina at walang lakas, at huwag payagang maapi ang mga mahirap at walang laban. Sa araw-araw, pangalagaan nawa nila ang sambayanan at kanilang iligtas sila sa kamay na masasama. O Diyos, iyong patuloy na palapitin ang kalooban ng aming mga pinuno. Kana, darling? Yo.